Morning! Guys, tayo dito kay Kuya Constantino. Alak! Ado! Yan. Pasok tayo. Kumusta magapon? Kumusta magapon? Ayan. Tayo sa may District 8. Muli iti-therapy natin si Kuya Constantino. Ayan. Napagod ba? Pagod? Tara, wala tayo konti. Ano dyan? Ano meron dyan? Kagabi, kahapon. Ayan. Ito yung ating ano. Pangalan na to? Palima? 6. 6 na ba? Oo. Grado ka? Oo. Pang-6 na to. So maglalakad muna kami ni Kuya Constantine. And after this, yung mag-therapy and subvention motion. Samahan niyo po kami sa aming journey sa kanyang massage, travel stroke massage therapy. Ito po sa may District 8 ng Makati, Mexico, Pampanga. Ano block to? 77. Ayan, block 77 lahat. 17. Lahat 17. Tara. Let's go. 877, 17. Handa lang ha. Yan, papalabas po kami. So mapapasin nyo po dito sa stroke patients, nakakadaan na siya sa mga masisikip na mga area. Ayan. Yun. Tayo konti. Sige. Wala kang konti. So, ito po yung great improvement ni Kuya Constantine. So, you can walk alone with good balance. Ayan. And malakas na yung kanyang lower limb. Ayan. So, this is our therapy for today. Ngayon po ay Biyernes. Kuya, anong pesta ngayon? Okay, December 20. Ayan. 2024. Ayan. Malapit ang Pasko, 5 days na lang, Pasko na. So this is a great walk for Kuya Constantine. Mapasin po natin medyo bumilis yung kanyang lakad at nagkaroon siya ng balancing. Ay ng konti. Halina. Tara. Ibay natin. Ano na tuwag dito, no? Na? Wala lang, no? Dito na. Tara, mas maaari. Tara. Yan, so eto. So pinapakita ko mga subscribers yung aming walking exercises before we make a therapy. So napaka-importante po ito mga subscribers, likers. Yan, sa mga, especially sa mga stroke patients natin dyan. Pwede po natin silang tulungan. Ayan. Pero see to it na maganda yung balance nila. Kasi posibleng magkaroon ng problema pag hindi maganda yung balance. So si Kuya Constantine, dumaan talaga sa training to. Bago naglakad ng ganito. Ayan. Marami yung nagtataka rito. Ba't naglalakad na eh? Alam mabatiin? Bumati ka naman. Gandang umaga. Ayan, mga fans mo. Marami ka ng viewers ha. Umabot na ng 400 plus yata yung yun natin na ano, yung nagaganong-ganong ka. Umabot. Tingnan mo, nakita yung views? Oo, marami na. Dami ng views natin no, sa maraming ano sa'yo. Maraming sumusuporta sa vlog natin, sa ginagawa natin to. Ayan.
So, ang therapy po, hindi ito basta-basta therapy, hindi po ito basta-basta massage. So, it should be a program. Ayan, ang ginagawa namin. So, dito kami ngayon sa District 8, Pandakaki. Naglalakad kami. Napakaganda po ng kanilang lugar, malinis. Ano? Parang nasaan tayo? Oh, oval tayo. Ayan. Si ate, busy. Busy yan. Ayan. May naalala ako pasyente ko, so yan narayat din. Umangat, lalakad kami. Ilan rounds tayo? Hindi ko alam kung kaya natin yung kahapon. Ano naman nagkakapon? Ay, ng Isang araw. Kailan tayo? Yan, ganyan. Tapos balik. Oo. Tapos umikot. Siguro dalawa yun. Dalawa rin tayo o dalawat kalahati tayo. Tatlo kayo na tatlo? Kasi mababa bakasyon mo. Tingnan natin. So next week wala tayo wala tayo next week ha. Oo. So next week po, cut muna yung vlog namin kasi babakasyon po si Kuya Constantine. Papasalan niya yung mga kanyang kamag-anak. At ibabalita, naglalakad na. Wala mo yung mga bawal ha. Mamaya, pagdating mo rin. Yan, alay lang, konti lang. Pagpagod ng konti, alay lang. Yan. So, pinapakita po namin dito yung disiplina. Diba, kuya? Oo. Disiplina. Kasi ang stock pages talaga, kailangan disiplina. Tsaka walang negative, puro positive lang tayo, mga subscribe, mga stock pages natin. Yan. Salamat pa sa cellphone na to. Sa advance payment ng mag-asawang Marisa at Marcel Nununag. Pin-advance tayo, pambili cellphone, pang-vlog, ayan. Ayan, gamit na natin. Kay Kuya, nakadbas tayo, tayo natin. Puro na advance to. Ayan. Papasko na, no? Ha? Oo. Pasko, nakahabol ka pa, kalakad ka pa. So dati, nagtutungkod ka rito. Oo. Kaya maraming tatakasin ngayon. Ngayon, okay na balancing mo konti. Medyo na. Sa bahay, hindi na gumagamit tungkod, gumagamit pa rin. Hindi na masyado. Pag pumupunta lang sa banyo. Pag nagsi-CR ka, okay, ano yun safe kasi yun pag nag-ano ka. Ayan. So maganda nga ng vlog natin ngayon, medyo na-edit natin kasi, yun nga, sabi ko sa iyo, bago yung cellphone natin, tayo ng bago. Nga pala kay Pahardo dyan sa may ating kaibigan na gumagawa ng cellphone dyan. Shout out Pahardo dyan sa mga gumagawa ng mga cellphone dyan. So ito cellphone na to, galing sa kanya to. Diba? Sana koy. Ay ako dati may na ako ng katawan. Ngayon po, Okay na ako. medyo okay naman po. Okay na ako lakad. Wow. Sika niya ang muli ni Bap, sika niya pa May mild stroke ko naman. Pagka kahit pamassage ka yung boring katang pesto ko Bap na munta ka rin. Kulang sa palot yan ha. No? Medyo pa no. Cut tayo rito kuya. Naku, nasa video kayo niyan, panoorin nyo ha. Hindi pa lumalakad. Magaling nakadata, kaya nakamakain. What yan? Sali-sali sa inibo niyan. Ayan pa. Naka first round kami. Ito kayong papabalik kami sa bahay ni Kuya Constantine. Yan. So maraming fans to maraming kumaway. Yan. So si Kuya Constantine po, mga subscribers, likers natin, ang modelo ng Keping 2, siya po ay process of recovery na. Ang problema na talaga yung paggalaw ng kanyang right hand as well as yung kanyang foot sa lower left limb, yan, sa may paa niya, masyadong nakakabog pa niya. So yun ang problema natin dito. Pag ito gumalaw na, malamang. Tayo? Bangking? Daming aso. Tayo dyan. Daming aso ngayon. Mga asong gala. Mahirap tayo dyan. So this is our first round, no? Kaya pa rin ako lalakad. Ay. Kaya pa rin ako lalakad nila ko yun. Ngayon, nakaano na nga itong kamay ko eh. Dati hindi may baba na ganyan. May isip tayo. Ayan, so yun po. This is our first round for our long walk. Alam mo itong long walk, itong haba na ito. Diba? Haba na ito. Ano ito? Ayan.
dito. Sagad tayo? Ay, sagad muna tayo, Rod. Dito. Pwede, pwede. Ikot tayo? Yan. Sipag ang mga tao, nagwawalis sa atin. Sipag, oh. Christmas. Yan, oh. Wow. What? Mag- Tuloy ko yung therapy ko eh. Magkaya mo yung Teng, vlog. Ano, tsuka kay vlog ka niyan, Teng? Wow. Ikot kaming konti ni Kuya Marcel dito sa Miano. Ayan, kita lang. Ganda ng mga bahay doon, no? Ito yung dati kong pwesto eh. Ah, ito. So, pinagpalit mo? Oo. Hmm. Ito ang may-ari. Ah. Magkatabi kami. Ayun, nabili niya yun eh. Hmm. So, nag-swap na lang kayo? Kaya lang, dahil katabi niya, mag-interesado siya. Ah, oo. Dahil may pera eh. At saka ano, para ma-expand niya. Oo. Oo, okay. Okay. Ganda na yung pwesto mo. Kuya! Aboy! Ay! Aboy! Maliit pa lang yung inukuha sa'yo. Dapat malaki. Para makita ka. Oo. Lalabas yan sa vlog. Sa vlog mamaya, lalabas to. Sa YouTube. Yan. So, pinapakita po namin dito yung long walk na ginagawa ni stroke patients Constantine. Siya po ay 61 na 61 years 60. old. 60. So, kaya ka ba na-stroke? June. So, na-stroke po siya itong June lang. Yan, na-stroke siya. Yan. June 30. June 30 ka na-stroke. Ayun. So, June 30, na-stroke siya. And then, dumaan po siya sa physical therapy. Ayan. And then, after this, sino po ngayon ay magkakaroon ng massage therapy. Ayan. Meron pala rito? No? Mas pala rito. Hi there. Morning, kaway. Hello. Kablog ka. Therapy. Oo. Subscribe ka, Modernong Mangkepeng to ha. Sa vlog natin. Bakit pa ito na? Ha? Saan na ito? Ito pa ganun, tayo na. Pag ganun. Sa atin yan. Yan. So, ikot ko ng konti. Yan. So, nag-round trip kami. Haba-haba na itong ginagawa namin ito. Exercise na ito ni Kuya Constantine. Round trip to ha. Alain mo. Di ka napagod, di ka nahingal. Di ka Hindi nahingal. naman ako hinihingi. Ayos lang. Ayan, so umikot kami ng konti rito sa district to. District 8 pa rin. 8 pa rin to, ayan. So umikot kami, ayan. So nakita niyo po yung kanyang great Nasa main improvement. Nasa Talagang main road. nasa main road kami. Medyo ingat kami konti, ayan. Haba-haba. Dumada. Bilis. Tayo ay babangking, ano? Oo, dun sa... Ay, patingin natin doon, magkano ka. Ayan. Panoorin ako yung kusatin. Panoorin yung ginagawa natin ng camping. Talagang tutulakan kami. 33 peso. Oh, wow. Wala. Sa kanto pa rin, no? Ha? Sa kanto rin, no? Oo, yun. Yung kay ano, yung kilala ko. Oo, yun. Ay, oo. Pwede. So dito po, makikita po ninyo talaga yung kanyang dinidevelop yung resistensya niya as well as yung kanyang galakad, pag-iingat. Ayan, nakikita niyo yung presence of mind niya, didevelop dito. Ayan, that's it. So umikot kami. Layo yung ikutan natin ha. Oo. Di biro yun ha. Malayo yun ha. Tayo nag-jogging ha. Ayan. So hindi pa po kaya ng ibang pasyente natin ganitong exercises since sila ay hindi pa talaga well balancing. So ginagawa lang ito sa mga stroke patients talaga na
talagang balansin na ang kanyang tindig. Ayan. Kaya nga may mga ginagawa si Mang Kepeng sa mga stock page natin ng mga stretching exercises as well as massage and some technique para mag-balance ang ating pasyente. So si Kuya Constantine ay talagang purely balancing na. Ayan, nakakita nyo. Mga tricycle to. Paano yung mga umayaw kay Mang Kepeng? Sorry. Sorry na lang. Ay, maayaw sila, di ba? Yung mga umayaw kay Modero Mang Kepeng, mga susunod diyan. Sorry. Ito si Kuya Constantine, sa mga bibigyan ng bibigyan ng tarpaulin sa pwesto to. Yan. Konting-konti na lang. No, Kuya Constantine. Konting-konti na lang. Kaya hindi lakad natin, ha? Fairness, ha? Oo. Malayo to, ha? Lakad natin. Tayo sa ating may pagsigat sa ating kaibigan. Wala eh. So almost ano na to ha? 2 rounds. Ha? Oo. Dalawang rounds ng katambas na ito. Ayan o, si ate o. Ali, kaya mo yun. MWF. MWF yan. Kita. Ito. Nag-vlog yan. Sige, Teng. Ay, nadaan kami sa isang kaibigan. Ayan. Naramdam? Medyo okay lang. Okay naman. Medyo long walk yan. Wala tayong pahinga dun, di ba? Diretso. Ayan. So, this is a great walk and long walk na ipinapakita po ni Moderno Mang Kepeng, mga subscribers natin dyan dito sa may Disney Pandakaki, Mexico, Pampanga. So sa mga papagaling na pasyente natin ito, no? So, salamat din sa nagpiti sa'yo. Malaking bagay, di ba? Malaking bagay din yung nagpiti at sponsor sa'yo. Ayan. Ayan. So punta na kami sa kanyang area. Ayan. Okay. So, make it almost siguro mga 2 rounds ang ginawa natin, ano? Malayo-layo yun. No? Oo. Make it yun kasi inikot natin yung buong kali eh. Napapansin po natin, napakalinis po rito at napakaganda pag sa umaga. Actually, walang mga masyadong bata yan, no? Siguro ano to, birthday siguro yan. Birthday at Kagabi, kapon, no? Yun, nakita may mga ano pa. Yan. May logo na pa. Yoy! Oop! Asyan. Kami. Birthday na sa Pasko yan. Oo. Ayun na to. Oo, ayan. Yung mga katropa ni Kuya Constantine. Ayan. Binabati-bati din siya kasi talagang Yan ang kapalit ko ng bahay. Dating yan din. Nasa Saudi, tiyaga yun talaga. Talagang buhay, tiyaga. Talaga nagtiyaga ka sa buhay natin. Ano? Tapos yung dalawang niya na nag-Saudi, abroad din. Yan. So, gagawin natin ngayon, kaya Kuya, meron kaming warm up dito sa aming station. Wala upo mo Nandun sa ano? O doon lang tayo maggaganyan, sa loob na lang. Sa loob na lang tayo maggaganyan. Pahinga muna ng konti tayo. Bangin muna tayo. Step muna tayo ng konti. Pahinga muna tayo ng konti. Sampu tayo. Awa ka. Sampu. Ready? So after ng walking namin, ito yung ginagawa namin. So sige Kuya. Sige. Sige. 1. Tanda lang 2. Sige. 3. Ayan, talagang napakalakas siguro. 4. 5. Grabe. 6. 7. 8. Kaya ba 15? Kaya ba 15?
Kaya no? 11. Okay. 12. May pula yan, bigla ka lang yung... Pera. 14. Ayun po, makapalagat eh. Oh, suman. Relax. Relaxing. Relax. Relax. Relaxing. Sarap. Ayan. Ay, Lang. Relax na, relax lang. Relax. Ayan. So, kuntisuhan kami for our last walk. Ayan. Sa aming last exercise. po. Nay! Nay ka ba? Ayun, oh, si nanay. Palaw na eh. Ayan, open. Ayan. Dati nila. Tapos sabi ni nanay, dati nagkakalakad daw. Ayan. Mababa yun, ha? No. Para ma-develop yung kanyang courage. Kaya medyo lumalayo ako. Kaya mga subscribers. Pero kailangan mabilis ang mata ko nito. Picture niya, pipicture kaya kayon. Wah, Wala rin kayo, ano kaya natin picture? pre. Albene po yan. Makabay ka muna. Ay, natin Di niya pa. Di tak lamo. Yan, pauwi na po kami. Yan. So, ito na yung aming last walk exercises. Saan tayo? Last. Ilang araw, no? No? Nasa hindi nga araw yun. Hindi sikat. Ganda yan, no? Actually, maganda yan. Hindi tayo liligo dun, ha? Talingan na tayo konti, ha? Kinisa na lang tayo. Oo. Hindi, pwede liligo tayo ron. Pwede naman yan. So, ito po yung mga subscribers. So, cut na namin to and then we're gonna walk again. And then after this, ayan. So, proceeding kami sa bahay. And we will make a massage therapy and some digital. Ayan. So, thank you Lord sa kalakasan yung pinagkakalubok kay Kuya Constantine at sa aming ginagawang ito, Lord God, kami yung sinasama. Nasa muli po, ito po yung aming walking exercises. Ayan, goodbye. Salita ka naman sa mga stock. Ano masasabi mo sa mga stock patients? Bigyan mo silang konting papyaw. Ayan. Kailangan po magano tayo, mga stroke patient, kailangan ano na natin yung sarili natin. Ingatan na natin ang mga sarili natin. May mga ginagawa, pwede mo silang advice kung ano mga ginagawa mo yan. Ngayon, kailangan natin ng exercise tuwing umaga. Kailangan lakad-lakad tayo para magpawis tayo, maalis yung mga konting kolesterol sa katawan para lagi tayong healthy. Ayan. Importante kay bisis. Ah, At si Bolero Magkepeng, kalimutan na yan. Ayan. So hanggang sa muli po, ito po si Bolero Magkepeng 2. Ang aking pasyente si Kuya Constantine. Ito po yung kanyang great improvement. Nakagawa na po kami ng 2 rounds long walk sa kanilang lugar. So hanggang sa muli po, abangan niyo pa yung kanyang paggalaw po ng kanyang kamay.
Na problema kami na lang. Sige, angat po ang kamay mo. Yun na lang po yung kamay niya. Yan. Yan. Konting-konti na lang. Okay. God bless po. Oh. Yun. Sige. 10-10 ah. Yan. Yan. 6 7 10-10 lang ah. Oh, patas. Yan. Ah, paikot. Reverse mo, paikot ha. Sige. Yan. Good. Yan. Reverse. Hold, inhale, exhale. Relax. Yan. Okay. Okay. Sa kamay. 1. Yan, kamay, kamay. Yan. Paikot mo. Ah, very good. So this is upper limb exercises after we walking conducted. Ayan po yung ginagawa namin for the speedy recovery program of by Moderno Mangkepweng. Ayan. Reverse. Inhale, exhale. Lakad ng konti. Paikot ka. Yan. Sige, wala lakad ng konti. Sa balik ka. Sige, lakad ng konti. Sige, lakad. Sige. Sa balik ka dito ha. Oops. Yan. Sige. Pauwi. Oh. Kaya. Pauwi na po kami mga subscribers. Yan. Medyo napagod si Kuya yan. Nakakit yung nagtatanggal pa ng sapatos niya. Pagod ka na, no? Napagod ka, no? Grabe. Ano lang, Tama lang. tama lang. Hindi ka masyadong hiningal. Okay yung cardio mo, okay? Okay ang puso mo, okay lang? Hingal mo, okay din? So good yung ating ginawa. So, a lot of improvement na, no? Grabe, no? Lakas na resistensya mo, no? Siguro susunod yan, kasi dalang hapon, kaya na, no? No? Oo. Kaya na siguro, dalang hapon. May ilaw.
Ayun. Oo nga, no? Bumaba siya, no? No? Bumaba na, no? Tayo konti. So, ito kasing upper length lead niya, wala pa itong paggalaw. Sa taas ba kuya? Para makita ng yan. So, ito pa lang, yung kanyang movement. Yan. So, abangan nyo yung movement pa na changes sa kanyang upper lip. Upper left side lip. Yan. So, ito yung affected stroke yun natin. So, after namin mag-exercise, ito yung aming second program for calming and restoration of muscles, yung mga matitigas, yung mga spasm. So, inaayos natin yan para mag-flow ng ibig dugo in preparation para gumalo ng mas maganda at maigi yung kanyang left side upper limb. Kaya, so hindi po kailangan madiin ang kailangan ng pagmamasahe sa mga stroke patients natin. Inuulit ko, kailangan it should be moderate at proper massage ang ating gagawin kasi posible magkakaroon ng blood clot yung pasyente natin na magkakos trigger sa kanya ng so much pain at makakapekto sa kanyang pagkaka-stroke kasi may blood clot niyan sa may kabila, dadagdag mo ng blood clot. Dapat it should be moderate and handled with care and massage properly natin yung ating mga stroke patients. Yan. Dati raw sabi ng kuya, nakaganon, no kuya? Yan, no? Ano hingi? Ngayon, namimigay na. Na kuya, namimigay ka na. Yan. Magandang panoorin ito mamaya kasi medyo magandang story na ito. From the start, di ba? Ginawa natin. Oo, mahaba-haba yan. Mababa ito, magandang panoorin ito mamaya. Panoorin ni... Ang ganang pelikula na ito. So yun, pinapakita po namin dito na yung cooperation ng bawat isa, kagaya ng pasyente sa isang therapist. Ayan, dapat talaga sila coordinated sa teamwork sa mga ginagawa. Kaya, ang maganda lang kay kuya, walang bisyo. Walang bisyo kayo, no? Hindi na naging rin. So yun ang pinaka-importante sa pasyente natin. So wala sa bisyo, hindi na nigarilyo. Madaling gumaling, madaling makarecover. Again, ngayon po ay December 20. Kasi yan, kalendary mo, wala. Lumipad ha? Nahulog na kasi Yung kalendary mo kasi nag-isa na lang. paano na yun? Paalis na eh. Balis na yung 24 eh. Si welcome na 25. Yan. Pag talaga lumabas ka ng daan, marami talagang talagang mga iba-ibang circulating ano. Ng mga words no. Ayan na sila, diba? Kasi nakaprogram tayo. Okay lang yun. Open lang tayo. Sunod na paglabas mo yan. Ganyan daan lang surprise ano. Tapos gugulat sila. Napasin po natin na medyo lumalambot din kamay ni Kuya Constantine. Yan. Instant po niya lumalambot na. Konting sakto.
ng konti yung bias. So itong mga kamay, medyo magtigas na ito. We need to massage this. So properly, ayan. Ito po natin na gentle na massage dito. Kung mamadali, iba may lakad eh. Ayan. Iba may kasunod pa eh. Dali, relax lang. Kasi na ang pagka-therapy. Ang therapy kasi hindi ito basta-basta na masama-masaya lang. It should be program. So may mga range of motion, ayan. Naka-program dapat ang hawak sa mga stroke patients, hindi basta-basta titira na titira. It should be program. Gusto ko yun. No? Ayun, sumasakit eh. Diyan ako nalalambot pagka. Ito ka ubusin ng power. Ano? So, Oo. Nangingina talaga ako dyan sa amin. fingers yun. Kaya pagka dinadahan-dahan ko lang ito yan. Para magkapatid ako ng hininga pagka yan ang hinahawakan mo eh. Yung reaction ni Kuya. Naman na. Kaya, malayo ka eh. Basta camera. Umano kasi ako yeah. dyan eh. Nalalambot ako dyan eh. Pag Ayan. parang ano nang pakiramdam ko pagka nandyan. Dyan na. Lambot na lambot ako. Hindi ko malaman kung paano ako. So, si Kuya Constantine nakakatuwa dahil ilang session pa lang ito. Anim pa to, anim? So, anim na session pa lang ito. Malaki na yung pinag-improve niya. Yung walking niya talaga, tsaka yung balancing niya, grabe. Ayan. Kaya sabi ko sa kanya, konting-konti na lang, konting tiyaga na lang ito. Ayan. Deltoid is good. Yung deltoid mo, medyo malambot na rin. Good. Tricep and bicep is good. Ayan. Dito, good na rin dito. Lambot na rin, diba? Ayan, lambot na. Lambot na rin ito. Na. Ayan na. Ayan na. Oo, hindi ka nangihina. Oo. Na konti. Lambot na. Pag yan hinahawakan na, nalalambot na ako. Ay, Sarap. yan ang masakit eh. Yes, so mga pain ng konti, but we need to practice, do this, yan. With the close open. Woo! Sarap. Twist. May manunulot, pwede naman gaya. Yan. So, in po tayo sa mga manunulot ha.
May nanunulot din ba? Meron nunulot, tapos babalik-balik. Yan, yan. Pati yung stock, pinapasok eh. Hindi naman kaya pagalingin eh. Sayang yung oras, di ba? Yan. Sayang kasi yung oras natin kapag ang umandal sa atin is not we experience and train. Wala naman napapalakan. Sayang kasi yung oras. Sayang yung time. So, dapat ano natin talaga ninyo, yung legit. Yan. May stroke talaga. Therapist, hindi therapist lang. Yan. Meron po yun. Okay. Meron po yung puro ano lang. Mas lang. Very good. Okay. Tayo sa monkey ping warm-up and exercises. Tayo yan. So this is our daily routine for the upper limb, mga pasinyo. So nakikita nyo yung mga for the ball and socket. Yan. Ayos ka lang.
aray ah. Aray, naku. Okay, aray. Ganda ba no? Lambot na ang mo. Oh. Lambot. Wala yung tigas, no? No? Naglalakad ka na eh. No? Paluwa. Yan ang ano yung hinilot mo dyan ng ano eh. Parang na ano. Yung, Wala. Hindi yung ginawa ko. yan, sila, yan. Ganyan. Yung parang ano na. Yung parang buto sa likod. Yan. Yan. Muba, no? Yan ang hinihilot ni Lloyd sa ano eh, therapy ako. Yan ang shoulder blade. Pa. Pa, ito maganda. Ha? Malamig siya. Tama.
Yeah.